vlog natin, ayan, papakita ko sa inyo kung paano gumawa or gumamit ng natural hot oil at saka natural lotion. Ito yung mga ginagamit noon nung hindi pa uso yung lotion, yung hindi pa uso yung shampoo, yung hindi pa uso yung conditioner. Ayan, ito talaga yung mga ginagamit na mga lula-lula, mga lola, mga ninuno natin. Ayan. Ayan. Panoorin nyo, guys. Yan, ito guys, yung ito yung nyog na kinayod. Kinayod ng papa ko kanina, ito. Tapos, lalagay nyo lang siya sa ganito planggana. Ayan. Tapos, lagyan nyo yun ng kahit isang basong tubig. Isang basong tubig. Ayan. Pipigayin nyo lang siya guys hanggang sa lumabas yung katas niya. Yung katas. Ayan. Pigayin nyo lang hanggang sa lumabas na yung kanyang pinakang natural oil. Ayan. Ayan. Ito talaga yung ginagamit namin noon. Noong time na hindi pa kami makabili ng lotion at saka ng conditioner at saka shampoo. Ayan. Ayan. Ito yung pinagpiga natin, ito yung gagamitin natin parang pang hot oil sa buhok natin. At hindi rin masasayang mga kaadayot. Hindi po masasayang itong sapal na pinigaan natin dahil ito rin yung gagamitin natin na natural lotion, ayan, or natural moisturizer sa ating balat. Ayan. Mabas na yung katas niya. Tapos, ilalagay natin siya sa sasalain. Ito pansala. Yan, salain natin sa tabo. Ito yung piniga natin, sinasala ko. Ayan. Ako na rin na nagbi-video sarili ko. Kasi wala yung mga taga-video ko ngayon. Ayan. Uulitin ko pa to guys. Ito yung unang sinala ko siya. Ayan. Tapos ibabalik ko siya ulit dito. Ayan. Salain ulit. Pangalawang sala. Ayan. Ayan.
Ayan mga ka-Adayot, ibababad nyo lang ng kahit mga 3 minutes bago nyo banlawan. Ito mga ka-Adayot, ito na yung sapal kanina na pinigaan natin. Ayan, ipakita ko sa inyo kung paano namin ito ginagamit para sa ating natural lotion. Ayan. Para makaano tayo ng natural moisturizer na rin siya sa balat. Ayan, tapon ko lang dito. Unahin ko muna yung ating mukha. Unahin niyo muna yung mukha niyo. Ayan, shoutout! Time na tayo mga ka-Adayot. Shoutout kay Ate Angelita Colliado. Shoutout din kay Kuya Eddie Japan Vlog. At shoutout din kay Sander Vlogger. Shoutout kay Zai Joyce Vlog. Pakisupport natin guys. Ayan. Shoutout din kay Evelyn Conde. At shoutout din sa aking kaibigan na si Yamix Vlog. At shoutout din kay Kuya Carlo Bungalon. Ayan. Shoutout din kay Sisi Jabet. Ayan, pakisupport natin guys. Ayan, shoutout din kay Philip Scott. Ayan, pakisupport natin guys. Shoutout din kay Maya Mia. Pakipuntahan natin ang kanilang mga bahay. At shoutout din sa aking kababayan na si Irakman TV. Ayan, shoutout din kay Dexter Padua. Ayan guys, pakisupport natin ha. Thank you. Ay Caballero, Sisi, shoutout sa iyo. Mazel, shoutout sa iyo Sisi. Ayan, YouTube bot Cambenyo. Ayan. Hi my friend. Ayan si Josh Journey, shoutout sa iyo sir. Ayan, JR Abellano, shoutout sa iyo. Ann Bicolana Vlog, shoutout din sa iyo, mate. Ayan, Just Journey, ayan si sir, thank you sir. Ayan, Lilac Autumn, ayan, thank you Sisi. Shoutout din kay Diane Sings TV. Shoutout din kay Christina Planthers. Ayan, sa mga gusto po magpa-shoutout, ayan, comment down below lang po kayo para sa next na vlog ko. Kayo naman po ang may sa shoutout ko. Ayan, maraming salamat.